Hey guys, ito si Jerwin. Nandito kami ngayon sa Morales Resort sa Calauan, Laguna. Yan, ang ganda. Jerwin. Hey guys, andito kami ngayon sa Morales Resort. Ate. Sige. Game. Bakit di Baji? Si Baji. Napakalawak. Ang ganda sa pwedeng jogging, maglakad-lakad. Napakaganda. Wala, hindi na punan. Ulan. Ano pa? Tama naman, alam mo na yung ganyan din yan. Happy birthday! Ngayon ba mismo? Ang birthday niya? Ngayon ba? Nasa ako ni Pasyo. Ano ante, ba't naalala mo si Bal? Walang sasakyan. Oo nga eh. Kaya kami napasama. Eh, wala nga kayong kulang nga sa sasakyan. Kaya sabi ko kay na Aji, tayo sumama lahat ng tayo. Nasa yung mga bata. Wala, nagkasya mga mapayat. Kaya sabi ko sa sila tayo. Kasya naman kami doon. Sana yung ano? Ang tititan ah. Tapos yun lang. Lawak na sa shelter.